Magandang hapon at narito po ang ating update hinggil po sa ating panahon. Ngayon po ay araw ng Linggo, January 3, 2021. At kung titignan po natin yung atin pong satellite animation, makikita po natin umiiral pa rin yung ating tail end ng frontal system o shear line na nakaka-apekto dito sa silangang bahagi ng Central at Southern Luzon. Samantala, ang Northeast monsoon naman ang nakaka-apekto dito po sa may halos Northern at Central Luzon. Samantala, Easterlies naman ang umiiral sa silangang bahagi ng Visayas at ng Mindanao. At kung titignan po natin yung ating satellite animation, halos may malalaking kaulapan or may mga grupo ng kaulapan na halos bumabalot dito from Southern Luzon or Central Luzon down to Mindanao, no? Kaya dito po sa Metro Manila, saan pa rin po natin na magiging maulan ngayong gabi. At gayon din po sa Central Luzon dahil nga po sa combined effect yan po ng tail end ng frontal system at easterlies. Gayon din po ang Calabarzon, Mimaropa. Diyan din po sa may Bicol region, saan din po natin ngayong gabi ay magiging maulan pa rin. Gayon din po sa Eastern Visayas at halos sa buong Mindanao. Mapapansin nyo rin po dito sa may bandang Palawan, no? Lalong-lalo na po yung southern part ng Palawan ay talagang nagkakaroon ng mga pag-ulan. Ngayon po, kapag tuloy-tuloy yung mga paulan natin sa mga nabanggit nating mga lugar o probinsya, ay maaari po yan magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Kaya mag-ingat po yung mga kababayan natin at mag-antabay sa mga ipapalabas natin ng mga rainfall warning at advisories. Diyan din po sa mga kasama natin sa mga region. So, ingat po tayo at magiging maulan pa rin ngayong gabi. At para naman po sa magiging panahon natin by tomorrow, dito po sa Luzon, makikita po natin based po sa ating weather icons, dito pa rin po sa silangang bahagi po ng Luzon, particular po sa may Bicol region, gayon pa rin po sa may Quezon. Ngayon makikita po ninyo may mga thunderstorms icon dito sa may Cagayan. So, indikasyon po yan na posibleng umangat yung ating tail end ng frontal system o yung shear line. At in-expect pa rin po natin yung eastern side ng, lalong-lalo na yung eastern side po ng Cagayan Valley region ay magiging maulan pa rin. Kasama po ang Kabikulan. So, makikita din po natin based po sa ating weather icons. Dito po sa may western side naman, itong Ilocos region. Kasama na rin po dyan yung Cordillera, ganyan din po Kamaynilaan. Rest ng Calabarzon at Mimaropa ay halos in-expect na natin ay halos good weather condition ang in-expect natin. May mga isolated rain showers or thunderstorms na lamang. Ngayon, kung mapapansin po din nyo sa may Kalayaan Islands ay dahil nga po merong isang malaking kaulapan tayong napansin kanina sa may ating satellite animation, asahan pa rin po natin na magkakaroon pa rin ng mga pag-ulan dyan pa rin po sa Kalayaan by tomorrow. Dito naman po sa Visayas at Mindanao, makikita po natin eastern part pa rin po ng Visayas magiging maulan by tomorrow. Sa may Mindanao naman, bagamat may mga halos cloudy pa rin, no? Dahil nga po yung easterlies natin ay talagang halos pagka nagkakataon ay tumatagos hanggang dito sa may Zamboanga Peninsula. Although yung ating mga agwat ng temperatura, lalong-lalo na po dyan po sa may Zamboanga, pumapalo po ng mga 33. Ngunit pagdating naman po ng hapon ay may mga tsansa ng mga thunderstorms. Ito naman pong Caraga region at Davao, in-expect natin na magiging maulap pa rin na may mga pag-ulan dahil nga po sa easterlies at ang ating agwat temperatura dyan po sa may Cagayan de Oro nasa 31 to 24. Ganyan din po sa may Davao 31 to 24 degrees Celsius din po. At sa may yung nalalabing bagay naman po ng Visayas, yan po yung western at central Visayas ay in-expect po natin na by tomorrow ay halos good weather condition na po ang asahan natin, maliban na lamang sa mga isolated rain showers or thunderstorms.
At nakataas pa rin po ang ating gale warning dahil pa rin po yan sa taas ng or sa lakas ng amihan. So halos ang ating gale warning ay nasa seaboards ng Northern Luzon. Yan po yung Batanes, Cagayan, kasama po ang Babuyan Islands, Isabela, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. At gayon din po, nakataas din po ang ating gale warning sa may eastern seaboard ng Central Luzon. Yan po yung Aurora at yung eastern seaboard ng Southern Luzon. Northern eastern coast ng Polillo Island. Yan po yung Panukulan, Bordeos, Patnanungan at Tumalig. So yung mga kababayan po nating mangingisda, lalong-lalo na po yung gumagamit ng malilit na sakyan pandagat, iwasan po muna ang pumalaot. Gayun din po malakas na nga po yung amihan, malakas yung pag-alon, at yung weather condition din po natin ay maulan. Kaya kung maaari, iwasan po muna ang pumalaot. At para naman po sa ating 3-day weather outlook dito po sa Metro Manila, from sa Tuesday, Wednesday, Thursday, makikita po natin halos pag-good weather condition po. By Tuesday, meron po tayong isolated rain showers, base po yan na may kidlat. And then by Wednesday and Thursday ay inaasahan natin yung paglakas pa rin ng amihan. So icon po natin dyan ay wala pong thunderstorms. At makikita din po natin agwat ng temperatura by Tuesday 31 to 24 degrees Celsius. Pagdating po ng Wednesday hanggang Thursday nasa 30 na lamang yung ating maximum temp, and then yung minimum temp nasa 23 to 24 degrees Celsius. Sa Baguio City naman, magpapatuloy pa rin ang amihan. Nga lang medyo mababa pa rin yung mga tsansa ng mga pag-ulan. May magkakaroon lamang ng mga light rains. At from Tuesday to Thursday, dyan po sa Baguio, ang maximum temp nasa 23 degrees Celsius, napakalamig. At ang minimum temp naman ay nasa 13 to 14 degrees Celsius. Sa Legazpi, by Tuesday, bagamat ngayon maulan pa rin at bukas medyo na-expect natin maulan, and then by Tuesday medyo titigil ng konti. Then by Wednesday, Thursday, yan na naman, magiging maulan na naman dyan po sa may Legazpi. At ang expect po natin agwat ng temperatura, halos nasa ang maximum temp by Thursday na ay nasa 29 lamang. And then ang ating minimum temp halos nasa 25 degrees Celsius. Metro Cebu, ngayong pong araw ay magiging maulan pa rin. Although ngayong gabi, by tomorrow ay expect na po natin good weather condition na hanggang by Thursday. So mga isolated rain showers or thunderstorms na lang ang ating asahan. Ang ating pong agwat ng temperatura dyan po sa Metro Cebu, nasa 25 to 33 degrees Celsius po. Metro Davao, ngayong araw din po, medyo maulan din po dyan sa Davao. By tomorrow, expect pa rin po natin na ganun. Ngunit by Tuesday and Wednesday, expect po natin na magiging fair weather na may mga isolated rain showers or thunderstorms. At by Thursday, yan, magbabalik na naman na magiging medyo maulan pa rin. At ang ating agwat ng temperatura dyan po sa Davao nasa 25 to 33. Mabot po ng 33 pagka hindi po tayo masyado maulan. So 25 to 33 degrees Celsius dyan po sa may Davao City. At ang araw po ay lulubog sa ganap na 5:39 ng hapon. At bukas na may sisikat sa ganap na 6:22 ng umaga.